So, ito ang dinner natin ngayon. Meron tayong banana and chicken. Ito sa chicken, very simple lang ang ating marinade na sauce dyan. Meron tayong vinegar, soy sauce, black pepper, garlic salt, and more garlic powder. Ayan, it's very simple. Yan lang ang ating minarinate sa ating chicken. Look at that. Oh, oh, oh. Very yummy. Look at that. Wala siyang sunog. Kaya yung mga bisita sa mga puti, payunti ng asawa ko nung nagpakain ako dito, hindi kinain itong chicken. Ako lang kumain, hindi sila kumain. Kala ko magustuhan nila. Nakto. Hindi pala ay, tayo lang palang Pilipino gusto nito ay. But if fried chicken siya, ayan. Mahilig yung iba pag fried chicken. That is fine. Ayan na. Depende siguro yan siya guys. Kung mga maarte na mga puti, yan, hindi yung katain. Yan ba mga puti na gusto lang ng burger, pizza, burger, pizza, salad. Yun lang pagkain nila eh. Kung i-introduce mo sila nito, they don't wanna eat. Yan si Sagi, ito is for there. So hopefully luto na yan. Ay, ulit pa ito sa one. Ulit pa. Ay, ito yung mga luto. Init. Very, very init. Ito siya ay luto na. Tingnan natin guys. If you cook your chicken, make sure that you're going to test. Otherwise, ang salmonella, my dear. Takot ang asawa ko sa mga ganyan. Ayan. Masya. Really? Okay, the temperature is 180. If you cook your chicken or any meat, make sure that you have something for your vegetables and for your meat. Ooh, looks good. Looking good. Oh, wow. Ooh, matagal itong iba. Buti na lang nawala na ang thunder up. Thunder lang pala. Walang lightning. Kanina parang umuulan. Oh my goodness. Buti na lang. Passing lang yung niya. Pero maitim pa doon, oh. Parang umuulan. Siguro dyan banda sa Houston, umuulan siya. Pero dito sa amin, hindi. Oh my gosh. Masarap na masarap itong chicken. Nung napunta kami sa Meat and Wheat with Rabia, ang naluto nilang chicken doon ay, yung fillet. Masarap ang templa ng chicken. Yun ang kinain ko. Plus, yung bangus. Oh my gosh. Si bangus guys, napakasarap ni bangus. Masarap na masarap si bangus. Yan ang gusto ko sa recipe. And, meron silang beef. Ano ba yung beef na parang soup siya? And meron siyang baboy na hindi naman ako kakain ng baboy. May noodles sila ba? I don't like the noodles. Iba yung timpla ng noodles sila. Siguro, depende yan kung sino nagluto. Dahil last time, hindi masarap yung hindi masarap yung noodles nila. Pancit. Pancit yun. Yes. Pancit, hindi masarap. Barbecue chicken, you barbecue any meat. Make sure you have to use two of this tongue. Otherwise, makontaminate sa ating bananas, sa ating vegetables. Ayan si bananas. Ito, hindi na makahintay si mami. Oof, hot, hot, hot. Ay, hindi pang hulog. So, doon ko sana ito siya iluto sa loob. Pero sabi ng daddy dito daw sa labas dahil super lamig sa loob. And then, gusto niya dito dahil para yung mga usok. Para yung mga usok ba. Dapat pag ang inyong chicken, pagluto na siya is 180 ang temperature niya. So ako guys, pag magluto ako ng chicken, I make sure na hindi siya yung undercooked. Otherwise, iba kasi yung well, yung sa aking puti guys. Yung pamilya ko, ayaw niyo yung undercooked. Dapat talaga ako. Pag mag-order kami ng beef steak sa Texas Roadhouse, dapat yung, dahil alam mo, may mga anak tayo, mahirap o diba? Pag mga undercooked siya. Pero, yan. Pero pag halimbawa, pag rare ang meat, soft siya. Meron kasing mga steak na iba yung mga klase niya. May steak na may matigas, yung lean talaga siya, sirloin, yung ribeye siya, medyo may fat siya. Yun ang gusto kong yano dahil soft siya. Good. Happy Father's Day. Ngayong Sunday guys, Father's Day siya. Hopefully, makaalis kami. Papunta kami na Illinois. Plano pa lang yan guys. But, parang 50-50 siya. Dahil, tingnan mo ang panahon ngayon. Baka makainkwentro pa kami ng tornado. Nung pinanganak ko yung eldest ko, doon kami sa Illinois. Guys, may tornado. Oh my gosh. Alam nyo, lahat ng mga bagong panganak, mga a day old pa siguro yung anak ko noon. Kinabukasan talaga. Napunta kami sa landing, nilagay kami lahat yung mga ina doon sa landing dahil at pati mga bata, ay mga bata safe yun dahil hindi man yun kasama sa iyo, diba? Dahil may tornado daw. Oh my goodness, kasakit ng tiyan. Dahil 24 hours ka pa lang nanganak at eldest ko pa yun. Sabi ko, oh my gosh, may tornado, paano na lang kung ano, ay ikay tas-tas yung tiyan mo dahil CS. Grabe. Ay, ito na yata. Taray. Yan, luto na ito guys. Mantard. Okay, luto na siya. Naku, ganda, ano? Bango. Ito isa parang may duda ako, but I don't care. Ito, luto na siguro si saging. Pag luto na, you can pick up this. Yan. Okay, dyan na lang yan siya dahil mainit. Okay guys, thank you for watching. Subscribe kayong lahat. Dyan, click the subscribe button and notification bell. Bye! Salamat. Kasarap ng ating barbecue guys. Na-marinate ko siya kahapon. Simple lang ang seasoning nilagyan natin. Black pepper, garlic, garlic salt. Ayan siya. Nilagyan ko siya ng kunting soy sauce para mamula-mula siya. And ang ating vinegar. Ayan. Very sarap siya guys. And ito si saging. Oh, maganda ang saging ko guys. Plantain. Naku, naputol yan kahapon sa store dahil nahulog. Ano ba ito? Na asawa ko, hinulog niya. Sabi ko, okay, hold the plastic. Tapos, alam mo naman, may mga sharpen ano ang bananas, diba? Ay naku, nahulog, naputol yung dalawa. So, dinala na lang namin dahil kakahiya kung iiwan mo doon na ikaw may kasalanan. I am at 99 Market. Tingnan natin kung ano ang mabili natin dito dahil ito si 99 Market or 99 Ranch. I forgot anong tawag sa tindahan na to. Ay marami silang Asian fruits, mga Asian food. Meron pa nga sila ditong dried fish. Meron sila ditong durian. Oh my gosh. Ito siya guys. O tingnan ninyo, dragon fruit. And meron palang yellow na dragon fruit. Oh my gosh. And ito siya. Wow. Cactus. Meron palang cactus na makain. Yan ang favorito ng anak ko. Kunin ko yan. And of course, si mangga. And si Butong, ayan guys, bibili tayo ng boko. Dahil yan ang pinuntahan ko dito, yung mga fruits na makita natin sa Pilipinas, o di ba? Meron sila ditong kangkong. Napakadaming kangkong and choisan. Ano ba yung pechay? May pechay din sila. Meron silang lemongrass and chili. O, diba? Variation talaga itong store na to. Bibili tayo ng ice cream guys, dahil every time na pupunta ako sa store na to, talagang bibili ako ng ice cream. Dahil alam mo naman, Filipino tayo, gusto din ito ng mga bata. Nako, napunta kami downtown. Ito siya is $9.99 lang siya, pero downtown is $25. Si asawa ko very excited, nagkuha siya ng dalawa. Pagdating ng bahay, sabi niya, bakit napakamahal? $84 dahil may apat na pieces, may bangus pa kami at ano yung isa? $84. And kaya pala mahal dahil ang ice cream namin ay $25 each. Oh dear. So ito naman si Mangostan, hindi si Mangostan, si jackfruit. O, tingnan nyo si jackfruit. Gusto kong bibili ng jackfruit na ganito siya, lutong-luto, hindi yung underluto siya. Dahil pag hindi hinog guys, alam mo hindi siya tamis. So, ito siyang overripe ang bilhin natin. O, sige, punta na tayo sa counter. Excited na si mommy. Ayan, talagang, maubos ko ito ngayong gabi. So ano pa, pag Filipino, may dala tayong 10 pounds of rice. OMG, rice is life. O, diba? Ang pinaka-highlight ng ating pamalingki sa Chinese store is si langka. Oh my gosh, talagang kainin ko ito talaga ngayong gabi guys, pabuso guys, dahil matagal na ako hindi nakakain ng langka. So kung hindi natin maubos, ilagay natin sa freezer para bukas ba? I don't think so guys. Hindi siya lahat may langka, dahil tingnan nyo sa gitna, puro lang siya yung stock niya, pero walang langka. Oh my gosh. So, never mind. Siguro makakuha tayo ng 2 pound dito. Okay na si mami. May pang merienda na si mami ngayong hapon. Oh, OMG. Kasarap kaya ng langka ko. O, tingnan ninyo. Well guys, thank you for watching, and kung sino yung gusto ng langka, come on over para mabigyan kita ng langka. Okay guys, thank you for watching, and huwag kalimutang mag-subscribe sa Jennifer's Clubhouse. Sa hindi pa nakasubscribe dyan, please click the subscribe button, and thank you very much. Bye-bye!